What's up mga kabroom. So nandito na naman ako ngayon para magturo sa inyo ng panibagong DIY tutorial para sa ating mga motor. So ngayong gabi o ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng switch. So from stock na switch or ordinary switch na mga 5 or 10 pesos, papalitan natin siya ngayon ng mas matibay at mas magandang switch. Introducing ang hollow switch. So ngayon ang hollow switch na to ay umiilaw siya at mas matibay kumpara dun sa mga ordinary switch. So yun, kapag nababasa kasi daling masira, so ito proven and tested na matibay talaga siya at dagdag forma na rin. So ito yung ating ordinary switch. So switch to ng aking underglow. Dito yung underglow sa ilalim, dalawang LED. So kailangan ng palitan kasi medyo mahirap na yun. So napasok din ng tubig at medyo matagal-tagal na rin. Nakailang palit na rin ako ng switch na ordinary. So talagang madali siyang masira. So ganyan, nahihirapan ng mag-on, kailangan pang i-ulit-ulitin. So ngayon, dahil subok ko na itong hollow switch sa mga customer, so kahit maulanan, maarawan, talagang matibay siya. So simulan na natin yung pag-install nitong hollow switch. So una munang gagawin ay babaklasin muna natin itong dibdib. Dito lang tayo magbabaklas, tapos magbubutas tayo dito. Simulan na natin. Pero bago tayo magsimulang magkabit, dapat ay alam nyo muna kung saan to ikakabit ng mga wires na to. Ayan. So yung mga ating ordinary switch or ordinary switches rather, ay meron lang dalawang wires. Meron lang silang dalawa, positive, negative. So dun ka lang magtatap sa positive, okay na. Pero itong hollow switch, meron siyang 5. So malilito ka kung hindi ka marunong. So itong dalawa, parehas yan ng color coding. So ito palang hollow switches na to comes in 16 inches na size and 19mm. Millimeter pala, hindi inches. 16mm, mas maliit nito. At ito yung 19mm na size. So itong black and red, ang purpose niya para sa ilaw nito. Para sa ilaw. So iilaw yan. At ito namang tatlo, ito na yung sa switch, on and off. So itong green, hindi ko na ito ginagamit. Iniiwan ko lang to, at ito lang na yellow and white. Itong dalawa lang ang positive. Dun ko lang yun sa positive kinakabit itong dalawa, pangkat ng positive line para maging switch ito. So ulitin ko, black and red sa ilaw nitong hollow switch, itong yellow and white para dun sa top pangkat dun sa positive line.
Yung green, maiiwan lang. Gawin nyo na lang, ipulupot nyo na lang dito yung green. Ganyan. So, reserve lang kasi ang wire na yan. So, parehas siya ng function nitong white or yellow. Basta yun na yun. So ang tanong, paano bubutasin yung fairings? Or ano yung pambutas dito para pumasok itong hollow switch? So, meron tayong 16mm at ito, 19mm. So, ang 16mm hindi ko pa na-try. Pero itong 19mm, ang ginagamit kong pambutas ay yung sa spark plug. So, tingnan nyo naman, oh. Dati ko nang pinambutas. Ito yung sa spark plug, pantanggal. At isang vice grip. Ipit nyo lang. Luwagan. At yan na. At painitin. Punta kayo sa kalan. Punta kayo sa kalan, i-on at painitin yung spark plug. So kapag mainit na, ito yung gagawin natin pambutas doon sa fairings. Saktong-sakto lang yan, walang labis, walang kulang. So kapag mainit na, unti-unting idikit sa fairings at paikot-ikot hanggang sa magbutas. So ayan, kasyang-kasya. So bilog na yung pagkabutas natin. So ayan siya. At ready nang lagyan natin itong ating hollow switch. So okay na, hinigpitan na natin, nakalock na siya. Gagawin naman natin ngayon ay i-wirings na natin. Itap na natin itong mga wires sa kanya-kanyang designated na katapan para gumana na siya. So unahin muna natin itong red at black. Red at black muna tayo para sa ilaw niya, yung ilaw nitong hollow switch. So dito, yung red, kailangan natin siyang itap dun sa ignition switch. So kailangan pag on nitong ignition or pag on nitong susi, dapat umilaw yung ating hollow switch. So yung purpose doon, para kahit gabi, pag on pa lang ng susi, alam na ng driver kung saan malulocate yung switch. So kasi pag nag-on ng susi, automatic ilaw siya, madaling mahanap. Hindi katulad ng iba na kapag ano siya, mag-on siya kapag naka-on na rin yung makina ng motor. So ngayon dito, automatic pag on ng susi, iilaw na rin yung hollow switch. So itatap natin siya dito sa ignition. So dalawang wires kasi yung nasa ignition switch, yung red at orange. So kailangan natin siyang i-connect dun sa orange or accessory line para umilaw siya kapag naka-on lang. Accessory line. So ay dito yung ating accessory line. Tatanggalin lang natin yung balat, babalatan natin kasi dati nang meron nang nanggagaling doon. Tapos tap natin yung red. Kapag maikli yung wire, balatan natin. So gamit kayo ng wire stripper para maganda yung pagkakabalatan. Tsaka ito namang block sa ground. Pwede siyang ikabit sa body ground sa any part na ito na metal. Pero hindi ako nagkakabit ng body ground kasi minsan naglo-loose siya sa kaka-vibrate. So lahat ng aking accessories na kahit yung sa light sa ilalim, ang negative noon or ground wire pa din, dumadaloy pa rin siya sa negative line. Hindi ko pinapadaan sa body or sa chassis. So dito meron na ako dito negative line. So yung negative line ko dito ay dito sa may signal light. Signal light kulay black na merong ito white, ito yung ground. So meron na rin akong naka-connect dito, babaklasin ko na lang, makikitap na lang ako.
At huwag kalimutang balutin ng tape. So gamit kayo nitong Armac. So wala po yung endorsement. Tips lang yan para matibay yung tape. So ito kasi subok ng madikit. Para siya yung harot madikit. Nakabit na natin yung para sa ilaw nitong hollow switch. So try natin kung talagang gagana siya. On natin yung ignition at yun, napansin nyo kulay blue siya. Ang ganda. So ayan, napagana na natin yung ilaw niya at susunod naman natin yung connection dito sa LED sa baba. I-connect na natin siya. So ito yung dating connection nitong stock switch or ng ordinary switch natin. So kailangan na lang natin ay tanggalin itong switch at ipalit itong connection. Yung sabi ko kanina, itong white and yellow. So napakadali na lang yan. Tanggalin na lang natin to. At itong isa. So be careful sa pag nitong nakatap sa live. Kasi once na natap yan dito sa chassis, mag-spark yan at masisira yung fuse sa box. So kapag yan na connect dito, nagdikit siya, sisira yung fuse natin. So hindi yan gagana yung lahat, ilaw, neutral indicator, unless palitan natin yung fuse. So ito, connect na natin dito sa yellow. Balutin ng tape. Siguraduhin na maigpit para hindi agad bumitaw. So ayan. Tsaka yung isa pa ng positive line, idikit naman natin ito. Tap sa white. At yan na yung ating white. Lagyan rin ng tape. Dapat consistent, hindi lang sa una magaling mag-tape. Dapat lahat. So ayan, okay na. At itong green, sabi ko, reserve nyo na lang. Paikot nyo na lang dito. Yung green. And okay na. Ganun lang kadali po ang ating pagpalit ng ordinary switch into hollow switch. So kahit napakaraming wires, ang dali na lang ikabit. So 4 lang yung gagamitin natin. At ngayon ay ibabalik na natin yung cover. Ay bago muna pala tayo magbalik ng cover, try muna natin kung gumagana yung ating switch. So ayan, yung function ng switch kahit siya naka-off yung makina, kahit hindi may ilaw to. Kasi nakakonect siya dun sa kabila, yung dun sa red wire. Kasi ang purpose nito park light. So kailangan kahit off yung makina, hindi nakalagay yung susi. Dapat nag-on to. Para kung iiwan natin sa kalsada, sa gilid ng kalsada, iilaw siya. So dito, click natin. Kaya nailaw na yung ating green LED underglow light. So ayan. Off natin. On, off, on, off. So ayan, maayos na siya. Hindi na siya kagaya nung dati na kailangan pang pilitin para gumana. So try natin. Ibig sabihin pag umilaw na, naka-on yung sa susian.
ilaw siya, then on, tadan, yun, at off natin. So makita nyo dagdag forma yung ating hollow switch, matibay na paporma pa. So ganun po yung hollow switch. So ibalik na muna natin yung ating fairings. At yun na po, tapos na. So hindi nga nag-isang oras yung ating pagkabit nito hollow switch. So no more worries sa ating ordinary switch. So kahit sobrang mura to, hindi naman talaga rin masyadong pang matagalan. So kahit gumastos ako ng 150 dito sa hollow switch, worth it na worth it rin. So hanggang dun na muna ang aking DIY tutorial mga kabrum-brum. So mag-like and share ang ating mga videos. Don't forget to subscribe to this channel. I hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong uploads natin. At doon na po, salamat!